Taga saan kayo? Cagayan Valley po. Cagayan Valley. Ilan manggagamot na tumingin sa'yo? Marami na ako. Marami na? Huwag kang dumila. Tagal ko sinasabi. Marami na? Walang po, puro doktor lang. Sige. Manda, babae ka ba lalaki? Walang. Yan tiyan mo, masakit. Hindi. Parang ano? Tumitigas. Tumitigas lang. Yan ang iniinda mo. Opo. Sige, mamaya tumalong ka ha. Hanggang bubong. Seryoso ako. Pero magsisiguro ako na. Ha? May mamaririnig. Babae ka ba lalaki? Lalaki. Kilala mo si Kristo? Opo, opo. Tanda mo, tinatanong ko, ano pangalan mo? Manuel. Ano pangalan mo ganda mo asawa? Dilma. Lima. Very good. Sige. Seryoso to. Ikit. 19. Aspas. Oo. Inis. Aspas mo. Ano pa nyo? Ano pa? Aspas. Sige. Lahat. Malapit siya. Malapit lang sa inyo. Malapit lang sa inyo. Kilala niyo siya. Pagkakilala kayo. Marami sa lang. Aspasin mo. Aspasin mo kasi para pumunta doon. Sige, pagpatuloy mo. Gising ang diwa niya. Kausapin mo, sabihin mo, pagpatuloy. Kausapin mo asawa mo, sabihin, palakasin mo loob. Hindi siya lalapitan. Diyan ka lang subuhan niya. Ganyan. Kausapin mo siya sa lingwahe mo. Paspasan mo. Hingi ka mo ng tawag kay Kristo, manalangin. Aba! Sige, paspasin mo. Lumilitan siya mo. Ipagpatuloy mo. Alam ko na kasi tapusin ko. Alam ko na kasi. Ipagpatuloy. Ito ang aming karupang, aming tapusin ko. Buksan mo kaya ang face mask mo para hindi makahinga ka. Huwag kang dimulat. Patasin. Tanggalin ang tanggalin. Hindi ako nagkakamali. Kilala niyo. Aba! Aba! Sige, pagpatuloy. Sabi mo in Jesus name. Paspasin. Lumilitan dyan mo. Paspasin mo. Aba! Aba! Sige, pagpatuloy. Lahat. Tulungan mo sarili mo. Paspasang ako sa pagpapig. Ikidong mo. Ikidong mo. Aba! Aba! Sige, pagpatuloy. Tulong ng tulong. Paspasin mo, paspasin. Pinagbibigyan na nga kita para ibalik doon sa sakit ng mga tao na nagagawa sa'yo. Pagpatuloy. Sabi mo in Jesus name. Hawakan mo yung tiyan mo, lumalambot na. Tingnan mo. Ano? Lumambot na, di ba? Lumalambot na. Paso na. Aba! Paspasan ko na ito. Sige, pagpatuloy mo. Mas na kita mabibigyan. Talaga magkakamali. Lalaki talaga. Malapit na dito sa inyo. Lakas-pasang namin. Kasi
tatlong beses na binigay yung sinyalis ni Magnetico. Tulungan mo, dali. Lumiliit na yung tiyan mo. Hawak mo ulit yung tiyan mo. Dina mo. Matigas pa. Ano? Lumambot na. Lahat ng ulo na ano eh. Paano hindi lalambot yan? Sa lakas ng apoy niya, bulang na lang yan. Kahit anong tigas ng kalabaw niya, lalambot. Ulo namin kasi sa Sige. kwarta. Kita. Apa? Ano Oh. Ang mga wala kang basta. Sige, hindi ganyan. Paspasin mo, paspasin. Sabi mo yung Jesus name, simulan mo no. Sa ulo ko ano. Oh, sa ulo lang. Paspasok Gusto mo ba tayo gumaling? Mahal mo ba yung sakit mo? O, hindi paspasin mo, itapon mo lang. Pasok ka no. Ilaglag mo lang yan, ilaglag niya sa lupa. Kung na sa ulo ka eh. Pag nilalaglag mo yan, sabi mo, in Jesus name, lumayas ka dyan sa pangalan ni Kristo. Amen. Swerte niya. Gagaling siya sa araw na ito. Yan, magitin si Kristo. Jesus name ko na. Maswerte ka, gagaling ka na. Umabot kami ng 80%. Mainit to. Mainit to sa katawan niya. Kahit umuulan na malakas, paspasin mo. Paspasok na siya. Paspasan na. Ani tapos ko pa na. Ani tapos mo. Wala, dito mo. Lahat, simula batok. Ayusin mo po mo, huwag kang gigilat. Hilahin mo yung katawan mo. Hilahin mo ang asa mo. Yan, sige, yan, sige, paspas. Yan. Swerte ka na, oh. 6 minutes lang, natanggal ka ng sakit mo. Ayang na minuto, ilang taon niya na sakit yan. 4 na taon. 4 na taon, tapos 10 minuto lang, tanggal na. Ano gusto mo? 4 na taon pa, oh. Wala pa kalating oras, tanggal na. Wala, no? Oh. Ano nga inipon na mata? Wala na yung sakit. Hawakan mo rin yung tiyan mo. Matigas, malambot. Itin mo. Oh, wala na. Ha? Matigas kanina. Sige, pagpatuloy, linisin mo yung nagtitira hanggang tuhod. O, kala ko, ano na yan eh, 7 buwan na. Parang kamay mo, magtulit. Masakit. Kabila. Gumagana na, masaya ka na. Pag buhay gusto mo ganyan na lang. Kala ko, napatawa lang kita. Hindi masaya ka na, nagagalaw na yung kamay mo. Mamaya na tayong picture. Baka ko lagi mo ako eh. Try ko ako. Hindi. Kita mo pa mo, na-step na sa lupa. Masakit. Tumagalog yung power sa'yo. Bata ka pa eh, wala ka pa makasalanan. Hindi ka tulad nito. Nito, yan. Ito, kasama na rin ako. Pero mag ganyang bata, hindi pa masalang kasalanan yan. 1 buwan lang hinihingi ko sa'yo. Ipagpatuloy mo panalangin. Malay mo sa pagbalik mo, umistep ng lahat ng paa mo. Pero hindi ko sinasabi yung nakabarakot na yan, ha? Hahasakin pa yan. Ano paramdam? Malakit, mainit? Magaan na. Yung ang tiyan mo? Lumambot na. Kita mo, 4 na taon ka na nagdudusa sa sakit mo. Ay, nagdasal sa kanya. Aso. Susuki sa'yo. Doon tinuturis ko ka. Nakakonect siya doon. Nakapasok kami sa radar. Ibig sabihin, ando lang siya. Kapit lang ko sa kami. Kapit-bahay nila ako. Wala kapit-bahay. Kapit-bahay na naman. Basta malapit lang. Oo. Ano gusto mo? Gumaling siya o alamin pa natin? Hindi siya gagaling. Gumaling. Gumaling. Narinig yung Papa Jesus, kahit wag mo na daw kung medical niya. Sa importante, gumaling po siya. Oo. Nawala, oh. Ano? Taas mo nga magnetic ulit kuryente. Paspas.
Wala na. Hindi ka tulad kanina. O, pitik-pitik lang ginagawa ko kahit nakadiin na. O, wala na sakit, no? Aming kanila po. O, sabi mo kay Kristo, salamat. Ganun lang kabilis. O, kailangan lang pabagin. Umabot na ng 80% ng init. Iba yung kayanin mo. Swerte ka. Napakahusay ang espiritu. Sige, sumandal ka. Huwag kang didilat. Hindi pa natin may babalik yung sakit. Wala ka naman pistawel. Nasa... Hindi, diretso lang. Paano yung malagkit? Kung ka nang alalagi yung tawag tata mo. Straight. Para masugatan. Huwag kang didilat. Malagkit pa naman to, sobrang lagkit. Swerte ka. Wala na yung tiyan mo, malambot oh. Tigas kanina ako. Sabi mo, amin. Dilat na mata. Babam pa. Unasan mo yung asawa mo. Sobrang lagkit ng katawan niya. Kasi ang patient ito. Nawawa ka mo na yung tiyan mo. Ano pinagkaiba? Malambot na. O, malambot na. Kanina, basketball. Parang bola. Ngayon, na-flat na yung bola. Lumiit na. Lumiit na yan. Lalaki siya. Basta talagang malapit lang siya sa posisyon mo. Iyaan mo na yun. Mararanasan niya niya. Huwag ka lang mainit. Darating yan sa kanya. Patawarin mo na siya. Kung ikaw ay nahihirapan, mas sigit pa 7 beses pa siya mahirapan dyan. Tingnan natin. Painumin mo siya ng tubig. Paglakarin natin. Yung tubig na may dasal, yung kanina. Huwag mo muna siyang painumin yan, yung may dasal. Nakakapagod. Sabi mo kay Hesus Kristo, salamat. Iangat mo yung mga kamay mo. Anong pinagkaiba? Kabila. Yung paa mo, ganun mo. Yan. Anong pinagkaiba? Hindi gumaan. Gumaang na. Nahilo ka pa hindi? Hindi na. Tayo. Lakad. Tingnan mo kung ano. Di ba sabi ko patatalunin kita hanggang bubong kanina. Sinabi ko. Hindi ako nagbibiro. Maglakad ka muna doon. Bagitin mo si Kristo. Tapos patatalunin talaga kita. Hindi ako nagbibiro. Lakad. Hanggang dulo. Tingnan natin. Buntis kanina ako. Buntis siya kanina. Ngayon hindi na siya buntis. Hindi na po. Nalaglag. Talaglag na ako. Oh, sabi mo in Jesus name. Diyan ka lang. Diyan banda. Okay. Jesus name. Talon. Ano? Gumaan. Gumaang na. Isa pa. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Anong pinagkaiba? Gumaan. Hawak mo yung tiyan mo. Malambot. Wala na. Nanganak ka na. Sa araw nito. Nanganak ka. Ano ba ngayon? 23? August 23. Ang oras na pinanganak mo, alas 10:30. Joke lang po, Papa Jesus yun. Salamat po, pinakita nyo agad yung dasal kung nasaan. Thank you so much po, Panginoon. Ano pakiramdam? Gumaan na po. Wala na. Wala. Sayang, tatawagin ko sana eh. Kaso, pinakinto ni Kristo. Malalaman nyo kung taga-saan siya. Wag na. Sumama pa loob nyo. Hayaan mo na yun. Ano ba gusto mo? Malaman, hindi ka gagaling.
Matagal ka gumaling. O isang galingan lang. Isang galingan lang, syempre. Intindihin ko pa siya, sasakit lang ulo ko sa kanya. Importante, mapalapit ako kay Kristo na gumaling. Pagdating sa bahay, palitan lahat ng damit. Oo ako. Huwag na mag-isip. Manalangin. Eh, sa leg mo, ano pakiramdam mo? Gumaan. Lumaang na. Nakatagapis namin. Wala sa sasakyan ako yung sa amin. Nasa sasakyan. Tanggalin mo yung damit. Yan. Bubuksan mo yung hangin niya sa katawan. Malakit yan eh. Sakit yan sa split ball. Straight. Bila. Yan na. Himinga ka ulit. Anong tamo sa sarili mo? Ano pinagkaiba? Leg mo, hawakan mo na ngayon. Ano? Gumaan. Wala na. Wala na. O, wala na. Ano paramdam mo sa lalamunan mo? Mukhang sexy na. Hindi na katulad kanina. Hindi, lalamunan mo, naging parang sexy na. Ibig sabihin, pumantay na siya sa dati. Oo, maraming ano. O ano? Wala na. Wala na. Hindi ka yung ulam. Dinadasalan ka lang. Automatical pasok siya sa ulam. No? Hayaan mo na siya. Alam ko na kung bakit hindi siya pinadampot ni Kristo. Basta, alam mo na yun. Understand na yun. Ano? Masaya ka ba? Hindi. Masaya na. Tingnan mo ka ng asawa mo, ibaba mo yung face mask mo. Matitigan mo ang asawa mo kung anong pinagkaiba. May sugat ba? Daliri mo? Yun. May dugo ba lumabas? Wala. Wala sugat yan ha. Kahit gas-gas. Pero parang ano kanina? Masakit. Masakit na ano? Hindi ko naman kung anong nakasal. Kita mo, tumataas din pa. Kabila, taas mo kung mahirap. May pinag-iba. Wala na. Senior na. Don, senior. Ngayon, kanina, masakit. Wala na tayong magagawa. Sigurado ka nang hindi nasasaktan. Wala. Layas ka na dyan. Lagyan siya na lang yung sa dyan. Oh, pa-shoutout ka muna. Sabi mo, salamat. Salamat. Oh, Anak ni. oh, shoutout. Nasaan na yung pogi? Tinatakpan mo siya. Hoy. Ano? Isang buwan ha? Kaya sa isang buwan, lagi ka magdasal. August, September, October kayo mabalik dito ako. Antayin niyo siya pusinda. Siya magbibigay ng oras. Araw. Okay na? Oo ako. Wala nang sakit. Wala na. Sigurado. Bawal magsinungaling. Hindi ka pagagalingin ni Kristo. Sa likuran. Okay lang yan. Kasi hindi pa masyado, alignment pa yan. Madali lang yan. Kumuha ka nga ng damit, malagkit katawan niya para ma-alignment. Didikit yung katawan ko sa kanya. Di ba mayroon kayo damit sa sasakyan? O, wala naman ulan. Kumuha na kayo. Ay, naman. Sige, salamat ha. Madali lang yan. Kasi ang inuna natin yung sakit ng tiyan mo at lalamunan. Salamat po at mega shoutout. Thank you.